ng San Manuel, Pangasinan. Ang pinagkakaabalahan ko po ngayon ay ito ang aking munting tindahan at nagla-live selling din po ako gabi-gabi. Ang buhay po namin sa totoo lang is mahirap ngayon kasi bilang isang OFW, ngayon naabutan po kami ng lockdown kaya hanggang ngayon hindi pa po kami nakakabalik. Ito po yung pinakamatagal na standby kami dito sa Pilipinas. Talagang pasalamat po ako sa Panginoon na sa dami ng nag-comment, thousands po yung nag-comment, isa yung pangalan ko sa nabigyan. Kaya tuwang-tuwa po talaga ako nung tumawag sa akin yung staff ni Sir Alan Peter Cayetano. Nung nakuha ko po yung 10K, ang ginawa ko po, talagang inano ko na po dito sa aming tindahan. Bumili po ako ng mga kailangan kasi kung makikita niyo po sana yung tindahan namin, as in, wala na pong laman. Sa isang araw po, kumikita po kami ng 100 to 200 pesos, which is malaki po talaga yon. Tapos sa live selling naman po namin, yan umaabot po kami ng 200 to 250 po gabi-gabi. Yun po, talagang bawi po namin yung kumbaga puhunan namin. Kaya dito po namin kinukuha yung pambayad namin ng mga bills, kuryente, tubig. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Alan Peter Cayetano, sa inyong tulong para po sa amin. At una-una din po, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ginamit niyo po kayong instrumento upang mapaabot po ang kanyang pagpapala sa amin. Mabuhay po kayo at kung ano man po ang ginagawa niyo. At Diyos na po ang bahala sa inyo. Maraming salamat po. Nananawagan po ako sa lahat po ng congressman sa buong Pilipinas, 10k AYUDA. Napakalaking tulong po ito sa amin na isinusulong ngayon ng ating Congressman Sir Alan Peter Cayetano. Maraming salamat po sa Grupong Balik sa Tamang Serbisyo, sa inyong walang humpay at walang sawang pagbibigay ng serbisyo, buong puso po. In behalf po ng aking family, maraming salamat po sa inyong lahat. Inyong lahat, ako po si Ophel at welcome sa ating press briefing ngayong hapon. We are coming live from the summer capital of the Philippines, Baguio City. And of course, kasama po natin ngayong hapon si former Speaker Alan Peter Cayetano at Batangas Congressman Rani Abo. Bago po ang lahat, pakinggan muna natin ang kanilang pagbati at opening statement starting with Speaker Cayetano. Mr. Speaker, good afternoon, sir. Good afternoon po, everyone. Sa Jeremiah 29:11, sinasabi ng Panginoon na, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Alam ko pong napakahirap minsan mag-dwell or mag-discern or mag-focus na meron magandang plano para sa atin, especially pag dumadaan sa pagsubok. And hindi stranger ang Baguio City sa daan sa mga mabibigat na mga pagsubok. Nasa college pa ako nung nangyari yung earthquake. And then naalala ko po yung 2 beses na mininggo, di ba? Na talagang nabawasan ng turista and then sa palengke. I remember talaga kasi nauna kaming 2 ng ate ko na kumain sa palengke to show that it was safe na. At halos ang nandun lang kayong media at saka yung mga nagtitinda, no? And then, of course, every time magkakaroon ng frost, yung La Trinidad and other farming communities around Baguio naapektuhan. Then, of course, itong COVID, isa sa pinakamatinding tinamaan ay yung tourism areas, no? So, we're here today to give konting encouragement, to remind people na ang Panginoon ay mas powerful sa lahat ng pagsubok. So ano man ang maging religion natin, sa mga kapatid natin Muslim na nandito din sa Baguio, assalamualaikum sa inyong lahat. And siguro we're also here, parang road trip, to promote yung aming sinusulong na 5-year plan. I really believe that if we want to have recovery and walang maiwanan, kailangan very predictable. So even yung mga negosyante sa inyo, lalo yung mga nag-close ang businesses, pagka hindi rin nila malalaman kung anong plano ng gobyerno in 6 months, in 1 year, in 5 years, mahirapan din sila gumawa ng sarili nilang plano.
Pero pagka sila po ay alam nila yung plano, mas madali silang mag-invest. I'll give you a quick example before I turn over to former Deputy Speaker Rani Abu. Um, yung pong paakyat po dito, nakita ko buhay na buhay pa rin yung paggawa ng furniture, yung redwood. At saka may mga kahoy nga ako nakita on the way here, hindi lang kami makatigil at hindi rin naman kasya sa sasakyan kung mamimili kami. And it's the same experience I had or same vision I had when I was the first time that we were driving going to the Bencab Museum. Nakita namin between Baguio to Bencab Museum, meron pong 3 stores na magkakatabi na panay mga handicraft na tunay na gawa sa inyo dito sa Norte at sa Baguio, no? And yung tindahan, simentado, tapos yung may bakal na pang-close. Pero nung 4 ata o 5 kotse kami, halos naka-traffic na kahit na naka-half park na kami doon sa patagilid yung mga kotse, di ba? Yung sa side ng road. And then walang CR, no? So if this was Malaysia or Thailand, for example, the government would buy a few hectares. Sila ang magpapasimento ng parking, lalagyan nila ng ilaw, ipropromote nila na may maglagay ng gasolinahan, tapos lalagyan nila ng mga stalls para sa handicraft. So, ibig sabihin, they will make it easy for tourists and for the area to sell their products. At alam niyo naman, ang Thailand, sa kanila nag-umpisa yung one town, one product. No? Pero sa atin, despite all the help, no, hindi naman walang programa ang gobyerno. Pero more or less, pagdating sa negosyo, parang bahala ka na sa buhay mo. Di ba? So sa turismo, hindi pwedeng ganon. Kailangan talaga may plano. No? So let me turn over muna to former Deputy Speaker Rani Abu, then we'll answer your questions. Thank you very much, former Speaker Alan. Good afternoon sa inyo lahat. Si former Deputy Speaker and Congressman Rani Abu from 2nd District of Batangas. Siguro sasabihin ninyo, bakit narito ako? Pumuputok yung naputok at nag-aalburuto yung Bulkang Taal doon sa lalawigan ng Batangas, sa aming lalawigan. Nagkataon po na dito pong pinilano namin ito ni Speaker Alan, ang pagpunta rito namin, ay hindi pa ho naputok, hindi pa ho nag-aalburuto yung aming bulkan. At sabi ko nga kay Speaker, hindi maaring hindi ho ako sumama diyan dahil yung ating congressman dito, si Congressman Mark Go, ay ating kaibigan at chairman natin siya ng Committee on Higher Education. Kapartido pa namin ni Speaker Alan yan. Saka, kung ano ho yung kabuhayan dito, ay kabuhayan din doon sa amin, sa Batangas province, yung tourism. At alam namin na naging malaking epekto yan sa nagdaang, itong ngayon tinatamasa nating pandemya. At naging mission na sa amin, sa grupo namin, sa Balik sa Tamang Serbisyo, sa pangunguna ni Speaker Alan, yung pagbibigay, pag-aruga, pagmamalasakit namin sa mga tao sa pamagitan ng 10,000 pag-asa. At alam namin na kung ano yung nararamdaman namin doon sa lalawigan ng Batangas, sa pagdating doon sa mga nawalan ng trabaho, na mga umaasa sa turismo, yun din ang nararamdaman ninyo dito sa inyong syudad ng Baguio. Kaya hindi maaaring hindi magpunta rito. Nagkataon nga lang nung kami nasa daan na papunta dito, saka naman nag-alburuto yung Bulkang Taal. But after this, siguro pagkatulog namin mamaya at balik na uli kami ng Batangas para masikasuhin namin yung mga naiwan namin doon. And syempre yung BTS ay isang grupong nagtutulungan. Again, we'd like to thank Congressman Mark Go for joining us and helping us organize everything. So, update lang from the PDRRMO, 4 districts na ang apektado sa Batangas, 10 towns, 18 barangays, 345 families. I assume this means yung nire-relocate, pero ang apektado is much more. So at this point, kaya namin tuloy talagang tinutulak yung version ko since nasa Senate pa, yung ERD, Emergency Response Department. Pero yung version ngayon na nakasalang yung pong Department for Disaster Resilience. No? But ang point, hindi kaya ng present setup natin na DOH, DSWD at DOLE ang sila ang tumutugon pagka meron pong kalamidad.
Kasi after yung relief, wala nang effort sa rehabilitation. If you go to Agoncillo, Laurel, and San Nicolas, maraming pinangako sa kanila January last year. Hindi pa nabibigay hanggang ngayon. Di mo rin masasabing kasalanan ng DSWD kasi buong Pilipinas inaalagaan plus certain sectors na vulnerable tapos tuwing may bagyo, sila pa rin. So I think for a country that's prone to storms, to flooding, to some earthquakes, God forbid na may Yolanda or may bagyo earthquake na mangyari ulit. God forbid sana, no? But having said that, kailangan handa naman tayo, no? So isa po yan sa tinutulak talaga ng grupo. May dagdag ko, Speaker. Nung nangyari yung pagputok ng bulkan last year, January last year, merong 5 barangays na naroon mismo sa isla na kung saan naroon yung bulkan Taal. Ngayon in no man's land yon. So yung mga bawal nang bumalik yung mga nakatira doon. So meron pa rin mga tao doon na nakikisilong pa rin, nakikipamahay pa rin, nasa evacuation pa rin, na pinangakuan din ng housing. Pero until now, wala pa rin. So yun ang isa sa component na yung pinasa namin nung panahon ni Speaker Alan na emergency preparedness emergency resilience department. Okay, thank you, sirs. At shout out po muna sa ating 2.9 or 2,900 viewers nanonood po sa live feed natin ngayon. Sir, ang una pong katanungan is from RG Cruz of ABS-CBN Manila. Ano daw po ang reaksyon nyo sa sinabi ni Pangulong Duterte na the public must consider him as a candidate for the vice presidency as of the moment? Elected officials will not always agree in every issue. Ang importante lang ay nagkakaisa tayo kung anong pinakamaganda sa bayan. So, nung kami nag-uusap-usap ng balik sa tamang serbisyo sa Congress, sabi nga namin mukhang ito ang pinakamabigat na laban ni Manny Pacquiao. Sa dami niyang laban na mabigat, no? And of course, ang ating Pangulo, ang laban niya ay sabay-sabay. Droga, corruption, krimen, COVID, di ba? 3 silang nung una eh. Between 2 C, yung corruption at saka crime. Di ba? Droga yung isa. Ngayon, nadagdagan ng isa pang C, yung COVID. And then, syempre, yung ating ekonomiya. So, first and foremost, dun sa kanilang hindi pagkakaunawaan, I think rather than being excited fans of 2 heavyweights, we should really be peacemakers and see kung may common ground pa rin yung dalawa. No? Sa isang banda, naintindihan namin si Manny Pacquiao na gusto niyang tulungan ang ating Pangulo na i-expose yung ibang corruption. Sa ibang banda naman, kung ikaw man ang presidente at sabihin mong 2 times o 3 times mas corrupt ngayon, categorical na yun eh. So, syempre, maghahanap ka ng ebidensya. So this might be one thing that have led the president to declare because syempre gusto niya alagaan yung gains niya this administration. So narinig niyo naman yung opinion ko dati, di ba, na ako personally, kung tatanungin niya ako bilang isa sa mga malalapit sa kanya, sasabihin ko, tignan niyo po si FBR. Naging tatay na rin ng bayan, di ba? Parang what you call this, whether you agree with him or not, elder statesman. Having said that, nung sinabi niyang tatakbo siya, we have to respect that. And lahat naman may karapatan naman na tumakbo. And there's no doubt in my mind, he will be a good vice president. The question naman will be, sinong presidente niya? Kasi kung ang presidente niya ay kalaban siya, parang siya at saka si Vice President Lenny ang mangyayari ngayon, di ba? Pero kung ang presidente niya ay sanggang dikit niya, at for example, ibigay sa kanya whether DILG o kung anumang department that has to do with law and order, or kaya corruption czar or anti-drug czar, then not only will it be malinaw sa tao yung tanong na gusto mo bang i-continue ang programa ni President Duterte o hindi. No? So kami po, we're monitoring, we're watching, we're praying for them,
But syempre, as part of the coalition ni President Duterte, we will respect kung ano man ang desisyon niya. Yun lang, I really don't know what it means as of now. Siguro kasi hindi pa naman open yung time for filing eh. And between now naman at filing, pwede namang mag-iba. One thing is certain lang, he cannot run for re-election because the Constitution does not allow that. No? And another thing is clear, no? That although issue ang corruption, issue po ang COVID, issue po ang inefficiency, issue po ang West Philippine Sea, South China Sea, ang mabigat na issue po sa atin ngayon is survival. And when I talk about survival, tatlo po yan. First is yung sa COVID, na tingin ko nakatutok naman yung IATF or yung buhay. Second, yung kabuhayan. At tingin ko dyan tayo nagkukulang ng pansin. No? Kulang tayo sa stimulus. Nandiyan ba yung slide nung ina-update natin? No? Sa isang press con namin sa Manila, kinumpare ko lang kasi remember before COVID, medyo pinagmamalaki natin na mas nauuna sa atin mas nauna tayo sa ibang mga bansa sa Southeast Asia. Pero kung titignan nyo po ngayon, ang total stimulus natin is $12.2 billion. That's about 600 billion pesos. Pero kung titignan nyo, ang Thailand, $90 billion na. Ang Malaysia, $64 billion na. Ang Singapore, $76 billion na. Ang Indonesia ay $48 billion. At ang Vietnam, halos doble na natin, no? $20 billion. And if you look at many countries, kasama sa kanilang stimulus yung ayuda. Ang tawag nila direct stimulus. In fact, ang Amerika nakailang beses na. So while I think, 'di ba, maraming naka-tune in lalo sa social media at saka sa radio, sa TV, sa dyaryo pag bagong labas, kung ano yung bago sa sinabi ni Presidente at bago sa sinabi ni Manny Pacquiao, the reality is hindi gumagalaw ang ating ekonomiya at mas maraming nagugutom sa ating mga kababayan. So I am not downplaying corruption because anything na makorrupt, pwede sana mapunta sa kakainin ng tao o negosyo. But what I'm saying, during these times, the worst thing that we can do is to do nothing. Di ba? So, bakit po meron community pantry? Kasi may mga tao na gustong tumulong at yun ang paraan nila tumulong. Bakit po may mga taong nagbibigay ng libreng sakay sa frontliners? Bakit po may nagpapadala ng pagkain sa mga bakuna centers at saka sa mga ospital? Bakit po yung 10,000 pag-asa, 10,000 ayuda? Because we are not content with doing nothing and just waiting for the government. No? But yun din po ang aming pinupush ngayon. Na sana bago magsona, magkaroon po ng mas matinding Bayanihan 3 or economic stimulus bill na maaasahan talaga. And I'll give you a quick example. Kayo sa media, kayo na po ang pinaka-updated sa news. Kasi araw-araw yan ang buhay nyo. Mula sa paggising ng umaga hanggang sa pagtulog ng gabi, kahit masama o mabuti ang inyong panaginip, news pa rin, di ba? But if I ask you, what is the plan for Northern Luzon? What is the plan for Baguio City, for example? What's the plan for farmers around Baguio City? Hindi nyo masabi ng eksakto, di ba? Kasi nga, hindi na-articulate ito. Yung usual natin na medium-term development plan, 5-year development plan, 1-year budget is an ordinary measure. But we're now in an extraordinary situation. So, for example, sa tourism sa Baguio, yes, walang magic bullet, walang magic word na snap ng ganun, buhay na yung tourism sa Baguio. But there are plans that we can put in place that will ensure, one, that may trabaho habang naghihintay, two, that gumaganda yung mga facilities habang hindi pa pwede yung turista, and then three, to make it a better experience pag nandyan na yung turista. So kanina nga, di ba, nung hindi pa nag-start yung ating press con, tinanong ko kayo, di ba, na kung kayo negosyante ngayon at nagsara yung negosyo nyo, anong plano nyo? Hindi nyo masagot kasi hindi nyo rin alam. Pero kung alam mo, sasabihin ko sa inyo, as soon as na mawala COVID or as soon as lahat ay bakunado na, we will authorize ulit yung lakbay aral. And we will find 25 places around
the country. At yung ipa-priority natin sa lakbay-aral ay mga medical frontliners, tourism, etc. para we can benchmark and learn from each other. So kung ikaw negosyante sa Baguio na dati kang may maliit na bed and breakfast or meron kang maliit na hotel o may restaurant ka, makakaplano ka, di ba? Pero kung sasabihin ko lang sa inyo, hintayin nyo na yung 2022 budget. Tapos hihintayin nyo kung ano maipasok ni Congressman Mark Go at ng mga kongresista dito sa Benguet, hindi kayo makakapagplano long term. So that's why we're pushing for a 3 combination punch, no? A bayanihan 3 na talagang between 1 to 2 trillion pesos na may suggestion din kami saan kukunin ng pera. Number 2, a very progressive 2022 budget. And third, a 5-year plan that will include 10,000 ayuda for the next 3 to 5 years. Thank you, sir. Next question is from Jordan Tablak of Bombo Radio Philippines. Ay, good afternoon, sir. Wala, sir. Okay. Sir, last 2019, when we hosted SEA Games, with your leadership po, naging successful po tayo. Tapos, nag-overall champion po tayo. Ngayon, sir, 2021, punta po tayo ng Hanoi. Ano po yung assessment po ninyo ngayon, sir, sa ating pag-handle sa ating mga atleta? And yung encouragement kasi nung 2019, iba po hanggang compare ngayon po. Well, dalawa ang sporting events na malaki na aside from of course yung sa basketball, no, yung qualifying na sa 2023 will be the proud host, no. Ito po yung Southeast Asian Games at yung Olympics. So unahin ko yung sa Olympics, I'm really praying that all who can still give support, supportahan nyo kasi may pag-asa po talaga tayong magkaroon ng gold medal. Maganda po ang aking pakiramdam and we continue to pray for our athletes na world class talaga. Ngayon, of course, as defending champion, we want to do very good. But tatlo yung naka-epekto sa atin. First, of course, yung number of games na inapprove sa Vietnam, which is much, much less than sa atin. So yung iba na medyo yamadong-yamado tayo, hindi na isama. Okay. Number 2 is, of course, COVID. So marami naman sa ating mga atleta ay hindi naman mayayaman eh. So apektado din talaga yung training nila. And pangatlo, yung pondo nga ng PSC and ng POC, alam naman natin na malaking pondo ng Philippine Sports Commission ay gagaling sa PAGCOR. So, yun ang isang dapat nating pag-aralan na dapat yung pera para sa charity, sa mga ambulansya, sa sports, etc., ay may separate funding whether or not kumikita yung PAGCOR. Hindi dapat sa sugal lang nakaasa yung things that are a matter of national pride, no? So, we're going to definitely win medals, no? But hindi tayo ang favorite for overall champion, not because hindi natin kaya, but because of the number of events and the number of participants, no? But I think it's very important for Southeast Asia na matuloy ito, mapakita natin na we're as good as UK, France, US in fighting COVID. In the same manner, pagdasal po natin both Vietnam at saka Japan na maging successful yung hosting. Katulad sa Japan, talagang, at least sa news parang hati yung opinion talaga. Yung iba, postpone na lang muna ulit. Yung iba naman, part of the human spirit yan eh. Yun yung hindi ko nabanggit kanina, di ba? Buhay, kabuhayan. Pangatlo, yung spiritual life natin. Kaya maraming apektado na sa mental health kasi nga, parang hindi makita yung babalik tayo sa normal eh. And doon naman pumupunta yung, pumapasok yung identity natin na anak ng Panginoon. Diba? So I hope we continue to support, no? And ako every time ko makakausap si POC President Congressman Bambol Tolentino, latest ko siya kausap was yesterday. Siyempre, in-encourage ko talaga na lumaki yung delegation. But they're really doing their best, no? Even po yung mga coaches, trainers na gustong sumama, nililimitahan na talaga eh, no? This was supposed to be the first Olympics na mapapanood kong live at siyempre Tokyo, hindi ganun kalayuan sa atin. Napakaraming Pinoy doon. But because of all the restrictions, hindi mangyayari. But that doesn't mean we cannot cheer for our teams and pray and hope that it's very successful.
Thank you, sir. From Sunstar, Rod Osis. Ayun, sir, update lang po doon sa National Health Passport System, which was, I think, 2019 pa po siya. So, Actually, bill ko yan since 1998 o 1999, nung una pa lang akong congressman. Noong time na yon, hindi pa uso masyado yung digital, no? So, ito po yung konsepto niya. Marami po ako nakikitang Pilipino na pag pumunta sa doktor, kasi either palipat-lipat ng doktor o palipat-lipat ng lugar, hindi na-evaluate ng mabuti. And then, nagka-experience din ng nanay ko, no? Nung sa x-ray, parang may nakita sa lungs niya. So sabi nung doktor, baka gusto niya magpa-biopsy. Pero sabi nung doktor, hindi ganun kasimple yung lung biopsy. May mga risk din. So medyo na-stress siya, may edad na siya. No? Long story short, nung sabi ko, huwag ka muna magpanik, pagdasal mo, tapos tawagan mo yung dati mong doktor. Yung dati niyang doktor, may records nung kanyang x-ray. Sabi niya, scar yon ng pneumonitis. So hindi kailangan na biopsy. So talagang tumindi sa aking isipan na ilan po sa atin ang tinatago talaga natin medical records natin, di ba? At lahat ng doktor sinasabi, kung may medical record ka, better. Especially hindi lang nung sarili mo. May history ba yung pamilya mo ng diabetes, ng high blood, di ba, ng cancer, etc. So yung bill na yan nung umpisa, talagang literally passport, no? Parang hawak mo, nandun yung mga impormasyon mo, and then every time ka pupunta sa health center, ire-record nila. Para lumipat ka man ng barangay o lumipat ka ng doktor, dala mo. Kaya ko muna binigay yung ganong introduction kasi ngayon, wala nang excuse dahil dun sa technology sa QR code. Actually, kung ang ating gagawin ay bibigyan ng QR code ang bawat isa, whether yan ay sa pagbakuna o whether yan sa medical records, nasa cellphone mo lang yung QR code or pwede ding may physical, no? So meaning if you move from La Trinidad to Baguio and maiba yung health center mo, tapos halimbawa inuubo ka, sabihin x-ray, kailan last x-ray mo? Hindi naman dapat more often than 6 months unless kailangan talaga. So pag skinan lang yung QR code mo, makikita na ng doktor, di ba? Kung mataas yung presyon mo ngayon, pero yung pala ang normal mo, hindi alam ng mga bagong doktor mo, because wala silang records. So I'm hoping that pwede natin idikit yung technology na yan sa national ID. So ito po ang proposal ng grupo, no? That in the next 6 months, magbahay-bahay with the application ng national ID at may QR code. At yung national ID na yan ibibigay, itali din sa technology ng PayMaya o kaya ng GCash o anuman electronic transfer. So, number 1, magkakaroon ng national database ang ating bansa kung ilan talaga ang pamilya sa bawat lugar. Number 2, magkakaroon ka ng QR code kung saan yung iba't iba mong records, pati records mo sa school, sa high school, sa college, etc., nandun. And number 3, kahit wala kang permanent address, so let's say construction worker ka, lumilipat ka lang kung saan may trabaho. Kung mabigat ang construction dito sa Baguio, nasa Baguio ka. Kung maraming ginagawa sa Tarlac, nasa Tarlac ka. Kung sa Manila may construction boom, nasa Manila ka. Mahirapan kang padala ng cheque o ng pera ng gobyerno. Pero kung yung national ID mo nakatali na rin sa QR code mo at nakatali sa PayMaya or sa GCash or any, electronic na yung transfer. So ito po yung sinasabi ko na just because pandemic, that doesn't mean we cannot innovate. Baliktad. Because of the pandemic, kailangan natin mag-isip ng mga bagong ways, no? So, as of now, nasa committee pa rin ito. But I think it's really doable, not only by itself, but idikit na sa ibang mga programa ng gobyerno, kasama yung national ID. Thank you. Ang susunod pong magtatanong ay si Ginoong Frank Simato ng Rappler and Chronicle. Magandang hapon, Speaker. You mentioned about the 5-year plan. Was this born out of the COVID situation? Saka are we saying na it will take us 5 years to recover?
Short answer para makasagot din si Kong Abu kasi nga like Batangas is really in need of its own 5-year plan, no? But nung una ko talaga tong na focus on was wala pang COVID nung nasa DFA pa ako. So nung tinatanong ko sa bawat bansang nakausap ko paano sila nag-recover, first of all may plano. So like after the war, 'di ba, yung Marshall Plan sa Europe, after yung Great Depression, 'di ba, yung New Deal plan ng US. Sa Japan, 'di ba, nung devastated din sila ng atomic bomb. But despite being under the US, still nakagawa sila ng economic plan. Ang Korea was the latest one, no? After the 1997 Asian crisis, ito pong K-pop, ito pong K-culture, ito pong lahat ng K-drama, plinano po nila yan. That's an area they want to go into. Why 5 years, no? So, because my job in DFA was to deal with OFWs but also to deal with the West Philippine Sea, nakailan bisita ako sa Amerika at naka-Washington and Hawaii, no? Kung saan nandun yung Pacific Fleet, 7th Fleet noon, yung Pacific Fleet. At nakailang pasyal ako din sa Beijing. At napansin ko, katulad nung China, ang pinakamaliit nilang plano is not 1 year, it's 5 years. Kasi that's enough time. So for example, subway, hindi mo maplaplano ng 1 year eh. Di ba? So that's why I'm saying we should have a 5-year plan. Do we have a 5-year plan? Always we do. But number one, tell you the truth, it's boring. It's generalities, it's a medium-term development plan na wala naman nagbabasa. And number two, it's pre-COVID. Wala pa tayong plano na reality ang COVID. Lahat ng plano natin is either before COVID or pag natapos yung COVID. Eh what if hindi matapos ang COVID? Di ba? I'm not saying forever, but what I mean is every time tingin natin tapos na. Katulad nung March, di ba? Nagkaroon ng matinding variant. Ngayon naman yung Delta and Delta Plus. No? So yun po ang pinaghugutan ng 5-year plan. And then finally po, yung presidential election. Kasi kung ngayon po ay 2019 pa lang, then may 3 years ka pa sa Duterte administration, iisang tao ang responsible sa iyo, ang presidente, ang Duterte, di ba? Kasi siya pangulo. Pero katulad ngayon mag-eleksyon. So iba ang sasabihin ni Manny Pacquiao, iba ang sasabihin ni Isko Moreno, iba ang sasabihin po ni Lenny Robredo, iba po sasabihin ni Bongo or ni Sara Duterte, depende kung sinong tatakbo. At alam naman po natin sa Pilipinas, may crab mentality. Pag idea nung isa, hindi na basta susuportahan nung isa. Pero kung someone neutral, no, a retired Supreme Court Chief Justice or isang kilalang ekonomista sa isang academe, kunin lahat ng ideas at ipasok sa isang kwarto. Baka pwede dito sa Baguio Convention Center, napakaganda. If you have a few experts, agriculture, tourism, finance, industry, then you have about 8 presidentiables, whether umaamin sila, natatakbo sila o hindi. And you can put it all in a plan. Regardless kung sino manalo, may aasahan ng ating pong mga sektor, lalo mga negosyante, kung ano yung plano. But without the plan, nanguhula tayo. And without the plan, maraming hindi mag-i-invest. At pag hindi nag-invest, lalong hihirap ang ating bansa. So, doon po nanggagaling yung 5-year plan. And I guess, Rani, if I can ask you to say a couple of things. I guess Batangas is a good example, di ba? Kasi nagbo-boom kayo from 2010 to before COVID. But pag nakakadanas kayo ng mabibigat na calamity, ang hirap din na mag-restart o jump-start, di ba? Tama po yung speaker, no? Kailangan talaga yung makagawa ng isang plano, 5-year development plan na doable at napapagkaisahan ng iba. Alam niyo, nagiging problema rin natin. Sinusuportahan ko ng todo yung sinasabi ni speaker na yung lahat ng may gustong maglingkod sa ating bayan, sa ating bansa, umupo tayo, mag-usap tayo. Tama-tama, magkakaroon tayo ng election next year. So yung present administration, ito yung gains. Then, ito yung mga susunod, ito yung mga gustong kumandidato, gustong gumawa sa bayan natin na maganda, umupo together with present administration. Then, tumutok tayo sa plano, paano natin mapapaunlad lalo yung ating bansa, ngayon may pandemya tayo, may baksak ang ating ekonomiya, ang mga tao takot sa baka magkasakit. Alam niyo, doon sa amin,
Yung aking anak, doktora, nag-iikot ngayon siya sa bawat barangay. Nagugulat kami. Sa bawat pag-iikot niya sa bawat barangay, nauubos yung maghapon niya sa isa lamang barangay dahil ang maraming tao doon takot magpunta sa ospital, takot magpunta sa doktor. Kaya doon pa lamang nagpupuntahan sa kanya mga tao at lahat halos ng sakit, hypertension, tatabi lang sa doktor, nataas ng ang dugo nila dahil natatakot sila. So, kulang sa kaalaman tungkol dito sa ganitong pandemya at kung ano yung mangyayari sa kanilang buhay. Kaya kung magkita tayong plano sa susunod na 5 taon na pagtutulungan ng present administration at nitong mga gustong kumandidato, mas maganda, lalo na sa aming probinsya. Saka sa ibang probinsya, ganun din eh. Alam nyo, nakakasakit. Pag meron tayong magandang ginawa at may bagong uupo, hindi nagustuhan ng bagong uupo, yung nagawang maganda nung nagdaan, i-scratch na yan. Baliwala na yan. Magsisimula uli ng panibago. So kaya hindi tayo sumulong ng todo eh. Kaya hindi sumulong itong Pilipinas eh. Dahil nga ng crab mentality niyan, saka ayaw niya masapawan siya eh, ng mga nagdaan eh. So kung yung present administration at saka itong mga nais kumandidato at saka yung sinasabi ni Speaker na mga scholars natin diyan sa iba't ibang sectors, sa iba't ibang basic na pangangailangan ng tao, magkakatugma-tugma yung pag-iisip at makakagawa tayo ng plano sa loob ng 5 taon at yun ang susundin ng sino man mananalo, gaganda ang ating bansa. Magdedire-diretso yan. Sa amin, sa Batangas, maganda yung turismo namin, maganda ang agrikultura namin, masasabing kami the most powerful province dahil nasa amin ang maraming power plant, electric power plant. So, pwede kami mabuhay ng ayos doon. Pero, ito ba, lahat ito, nagkakatugma-tugma dito, nagkakaroon ba itong isang lugar na ito, na i-enhance ba yung kagandahan ng, o yung kasaganahan ng agrikultura dito sa lugar na ito? Yung bang turismo rito, nagagawa ng magandang plano na ang magsusupply sa kanya kung itong lugar na ito ay aangat sa turismo? Ano yung pangangailangan sa turismo? Pagkain? Itong lugar na ito na malapit na pwede nating iangat dito ang agrikultura na siya magsusupply ng pagkain dito sa may magandang turismo nito. So, doon pa lamang sa lalawigan natin, iikot na sa lalawigan ng Batangas, iikot na yung lahat ng kabuhayan ng tao. So, dito sa Pilipinas, kung magagawa ng magandang plano yan, mas maganda lalo. Let me give you a quick example. All of us agree na priority ang health. Pero sa 2021 budget, halos walang budget for new infrastructure for health. 45% ng lahat ng ating pong 45% ng lahat ng barangay sa buong Pilipinas walang health center. 18,000 yon. I think the new investments for health is wala pang 5% ng budget something like that, no? So meron naman konting infra, maybe mga 5 billion, no? But halimbawa ngayon pag sinasabing new epicenter, tingin ka agad kasi kung may ospital doon dahil maraming lugar sa atin bansa, either walang ospital or may ospital na 50 to 100 beds lang, or kung meron man ospital na may 100 beds, hindi kumpleto ang gamit. So without a plan, 'di ba? Nanguhula ka o palakasan. Kung taga Iloilo yung presidente, Iloilo ang gaganda. Kung taga Kamsur ang presidente, Kamsur ang gaganda. 'Di ba? Kung taga Norte, taga Ilocos, Ilocos ang gaganda. Siguro hindi fair 'yon, 'di ba? Mas maganda siguro may plano tayo. So each and every region, province and municipality cities can do their plan based on a national plan. So for example, kung magkakaharap kami ngayon lahat nung nagplaplano, sabihin ko sa kanila, ako ang stand ko in 3 years, dapat walang natirang barangay na walang barangay health center. That's only 6,000 a year for the next 3 years. Kayang-kayang gawin yon. Pero without the plan, hindi ka talaga, there's no predictability. Hindi mo alam yung aasahan mo. Sige, I'll follow up. Sir, you mentioned about the K-pop. May kinalaman ba kayo dito sa BTS meal? At mayroon ba kayong magiging parang partnership ng BTS eventually? Ilan lang kami sa million fans din. And of course, we don't want to offend the fans. So kaya nga sinasabi namin, balik sa tamang serbisyo rather than emphasize the BTS. But, when life is hard,
you look at celebrities, whether sa sports, sa music, sa artista, kasi di ba, na natataas yung spirits mo So I don't doubt, especially with their latest hit. Pero yung number 2, Filipino, may Philippine blood, yung number 2 sa charts after BTS, no. So, there's a lot of groups in the Philippines, pati yung ibang programa ng gobyerno gginagamit ang BTS, just to cheer up people and to parang create some excitement. But of course, if we can help the fans to get them here or to have a concert or whatever, more than willing kami. Kasi nga, hindi na-downplay o minimenos yung mental health or yung entertainment part, di ba? Makikita mo halimbawa sa Amerika, di ba, yung NBA, every laban, dumadaming nanonood Kasi, tapos sa Europe, yung football, di ba? So despite the dangers nung COVID, they realized talaga na ang tao kailangan din may mapanood, may mapag-cheer, may ups and downs din sa araw-araw. No? Makadagdag ako sa sagot. Kanina yung tanong kay Speaker tungkol kay Presidente yung pagkaka-announce niya bilang Vice President. So, yung pagkakasabi yun ng Presidente, sabi nga ni Speaker, meron siyang, may tingin niya, may dapat pa siyang ipagsilbi sa bayan, hindi pa natatapos yung kanyang misyon sa buhay, gusto pa niyang maglingkod. So, conviction, yung firm belief niya na may magagawa siya na maganda palalo sa bayan at kulang yung 6 na taon sa kanyang pinagtatrabaho ito para sa bayan. Like si Speaker Alan, nagsimula siya na sa amin nung siya speaker, ito, kailangan natin ito ayusin, pagandahin natin to. Pumutok yung Bulkang Taal noong January 2020 sa amin, first time in the history ng Congress. Nagpunta ang buong House of Representatives sa Batangas Province at pinaramdam sa tao doon, pinaramdam sa mga Batanggenyo na kami karamay ninyo. Bagamat yung mga kasama namin na iba'y takot at baka masabugan, pero nagpunta pa rin doon ang buong Kongreso. Salamat sa mga kapwa naming congressman, naroon sila. Naroon din ang inyong congressman, na nakiisa sa amin, nakiramay sa amin noong mga panahon ngayon, si Congressman Mark Go. Natanggal siya sa pagiging speaker, pero naroon din yung conviction niya, yung firm belief niya na may magagawa tayo. Bayanihan 3, pinapasok namin 10,000 ayuda, 10,000 pag-asa, hindi makasulong dahil kulang ang pondo. Hindi pa rin siya natigil. Ikot tayo, marami tayong kaibigan, tutulong sa atin, ipakikita natin, ipadadama natin sa tao, may karamay sila, may nag-aalaga sa kanila, may nagmamahal sa kanila. Yan ang ginagawa ni Speaker Alan. Yung puntos na yan. So, naroon yung firm belief niya na bawat isa may magagawa. So, sa BTS, personally, hindi lamang balik sa tamang serbisyo kundi doon sa balik sa tamang serbisyo, naroon yung isa naming sinasabing, tama ng bangayan, tama ng kagalitan, tama ng politikahan. Tumarbaho tayo, magkaisa tayo, gobyerno at pribado, magtulungan tayo para sa tao, para may ahon natin yung mga tao na nangangailangan ng pag-alalay ngayon. Bayanihan tayo sa Pilipinas. BTS din, bayanihan tayo sa Pilipinas. Tulong-tulong tayo. Kung sino nangangailangan, akayin natin, bigyan natin. Alam niyo, maraming tao ang nanghihirap. Ang kulang lang sa kanila, puhunan para makaahon. At yan ang ibinibigay natin, pag-asa sa buhay nila. Yan ang BTS. Personally, yan ang pagkakasama ko diyan. Last 2 questions from Vincent Cabresa of PDI. Good afternoon po. Actually, panay follow-up lang po ito taking off from what you were saying about private donors, paano niyo po ikakabit yun legally dun sa proseso ng paglabas ng pera? Lalo kung galing sa gobyerno. Meron po bang gusto kayo i-develop na parang trust fund, buying yung trust fund? Is that the direction we're looking at? The other question is there an outline of a 5-year plan? I understand the need for one, and you're basically saying just get everybody to sit down and agree on one plan. Pero meron kayong outline.
Like, where would you concentrate on the first year, given that this is a COVID impact plan, no? Sige, so first question about donors. Nung una namin final to February 1, we were very optimistic kasi remember, it's the same group na nag-shepherd at kumausap sa kabinete, kumausap sa Senate, and work together to pass Bayanihan 1 and 2. And Bayanihan 1 was actually a 10K pero 2 gives, di ba? Dalawang tranche. Pero nagkamali sa bilang ng families kaya maraming hindi nakakuha. So we were optimistic that since hindi pa nga nangyayari yung variant nung March, 'di ba, nung lockdown, nung final namin 'to. But we were getting ready na 1 year na. Napakarami na 1 year, walang trabaho, kaya less yung, 'di ba, like tricycle and jeepney drivers, they can go back to work pero hindi everyday at hindi puno yung mga lugar. But for example, yung mga banda dito sa Baguio City, 'di ba? Nag-entertain sa atin, halos zero work sila eh. Mga comedy club, dance instructors, di ba? Massage therapist, baka kalahati, 1/3 na lang. At maraming mga hotel at spa ang sarado, no? So, yung idea was to get the government to allot 150 to 250 billion, which is not unheard of from different countries, plus the fact that every single year, 100 billion ang inaalat natin for 4Ps. Yung 4Ps, ayaw natin maiwanan yung poorest of the poor. Maraming nadagdag sa poorest of the poor or dun sa nagugutom because of COVID. So kung dagdagan mo lang yung 100 billion na yun ng another 100 to 150 billion, it's enough to give yung nangangailangan talaga na kasama middle class ng 10,000. Now, sometime a few weeks later, napansin namin hindi gumagalaw at parang napupolitika sa Congress, nag-start lang kami to give 10 lang. So nag-ambagan lang kami na tig 10, 20,000 sa Quezon City namin ginawa. Nagulat kami sa success story, just like what we showed kanina. Kasi akala namin, like anyone else, tulong lang. Pero nagulat kami, from no income, nagka 100 a day. Yung may sari-sari store, 200 a day, naging 250, 300 a day. Yung isa naming nabigyan na, tapos nag-May 1, and we wanted to reiterate the call. So we tried lang to do it this way na sabay-sabay ibang lugar sa Pilipinas. And na-surprise talaga kami with two things. One, yung success stories. Like may isang lola, freezer lang nabili. Tapos nakakaipon na ng a few hundreds a day kasi ang binebenta niya ice candy. Second, nagulat kami, ang daming gustong magbigay. So one of my favorite stories nga is nung speaker kasi ako, pinagbawal ko sa mga congressman na magbigay ng expensive gifts. Sabi ko, hindi namin style yan at, tao din kami pero pangit din tignan, di ba? So sabi namin sa kanila, if you want, kung hindi namin kayo mapigilan, pagkain na lang. Kasi bawat lugar may kanyang-kanyang kakanin, di ba? At pagkain. So yung mga taga Pampanga, dadalan ako ng sisig. Si Congressman Abu, madalas magdala sa akin yung sampalok na matamis, di ba? At saka papaitan na kwento ko na favorite ko sa Baguio yon. So gumawa din siya, no? So nung hindi na ako speaker, may nakita akong bag sa bahay. Tapos tinatanong ko saan galing. Sabi, sir, sa isang congressman. So syempre, napatingin ako. Pagbukas ko, tigi 1,000 piso. So binuksan ko kaagad ang card kasi nung speaker nga ako, hindi ako nag-accept ng cash pa. Bakit nagpadala? Ang nakalagay sa card, Speaker, hindi kami nakakalabas kasi alam mo naman, vulnerable din ako. May, may comorbidity. Pero gusto kong makiisa dun sa ginagawa mong mga bayanihan. Idagdag mo naman to, 150,000 to. So nagulat kami, as we do it, at mas maraming napagbibigyan, maraming nagdo-donate. But I can assure you, we will separate anything that is government from anything that is personally raised from us, no? So those who are personally raised from us, walang kaibahan to dito sa community pantry na kung sino magtayo, sino maglagay ng gamit. In fact, we encourage others na wag nang padaanin sa amin. So meaning halimbawa, subdivision. Wala naman akong nakikita pang subdivision sa Pilipinas na walang pila ng tricycle sa labas eh. So sabi ko, so kung yung asosasyon ng subdivision, kausapin yung presidente ng asosasyon, ano ba kailangan nyo? Pera, pagkain. But my last point is, we're focusing on 10K kasi yung 10K hindi lang pantawid, pang-ahon talaga.
Kasi if you give 1, 2, 3, 4,000, tatanggapin naman. Kaya lang, mapupunta talaga sa pagkain, konting utang sa sari-sari store, tubig, kuryente, kung hindi makauwi yung isa mong kapamilya, pamasahe. But if you give 10K, at least 3 to 5,000, nakakapag-isip ng pagkakakitaan. And you'll see later, kasi from Pangasinan, La Union, and Baguio, makikita mo yung ibang nabigyan ng 10K, umikot na kaagad kaya namin pinangalan 10,000 pag-asa. We all know that there's only one hope, no? Of course, for Christians, for everyone, di ba, we say that the hope is in the Lord Jesus Christ, or as Filipinos, hope is in God. But we call it 10,000 pag-asa kasi nga, hindi lang siya pantawid, no? So, that's the status right now. We have a private group, kaming grupo, private, with private donors, or minsan nag-aambagan kami, like sa sari-sari store. But anything na government, we already say that it's government, then hindi namin hinawakan yung cash. So let's say if it's a DSWD project, no? And let's say it's for small businesses or sari-sari store, taga DSWD ang magbibigay. Ganun ang sistema para hindi maghalo yung pondo. Thank you so much. Last question is from Migs Velarde of Sky Cable. Good afternoon po. Kay Congressman Abu. Congressman, nabanggit niyo po kasi kanina na we have I think 4 or 5 barangays na naapektuhan po doon sa Taal. Are these barangays already relocated? Kung hindi na po sila makakabalik, meron na po ba silang mapupuntahan? And second, tuhugin ko na, do you have any legislation measures or initiative? Dala lang po natin ng Batangas is tourism din po ang naging dependent po siya sa tourism. Do we have any legislations na alternative source of income or livelihood? Thank you. Doon po sa unang tanong, pagkaputok ko at pagkalma ng Bulkang Taal, ni-request na rin ng mga municipal mayors doon sa national government, lalo na po sa Department of Housing and Development, na magkaroon ng matitira na itong mga taong ito, ma-relocate na sila. Kaya lang hanggang ngayon, naghahanap pa rin, wala pa rin. Doon sa padaluan yung tanong, malaki ho yung pag-asa namin nung nag-file si Speaker Alan na yung Disaster Resilience Department na makatulong. Dahil ito na yung makakasagot sa lahat pagsasama-samahin na dito yung resources ng iba't ibang agency ng gobyerno para makatulong at makaahon itong mga taong ito. At hindi lang yun. Hindi lang pati yung mitigation na gagawin. Hindi pa darating yung kalamidad. Nag-iisip na tayo dahil may pag-aaral na tayo sa estado ng mga pamayanan na yon na maaring daanan o tamaan ng anumang kalamidad. Yun yung tutukuyin ng departamentong inihayo noon ni former Speaker Alan Cayetano. Rani, eksakto yung example at sa Sky Cable. Kung hindi ako nagkakamali, sa Sky Cable ko napanood dahil Sky kami sa bahay. Meron silang finiture na isang tao na nagtanim ng mangrove. Kung hindi ako nagkakamali sa Leyte, Samar area, at sobrang dami na niyang naitanim. So, yun ang example, no? Marami nagsasabing hindi kaya, pero itong individual na to, nagagawa niya. Hindi daw kaya yung 10K. Pero ilan lang kami sa grupo, mag-4,000 or close to 5,000 na ang nabigyan. So, ang nakikita po namin, we have to put a step to our faith. We keep saying we're the only Christian nation. We keep saying na tayo ay only Christian nation in Asia, in Southeast Asia. We keep saying na makadiyos ang mga Pilipino regardless kung anong ating religion. Pero ang hina natin sa rehabilitation. Magaling na tayo sa relief. So, halimbawa, masabi mong may nasunugan. Lahat yan, LGU, si Congressman Go, of course, si Mayor natin, Barangay Captain, mabilis. And kung 3, 4, 5 bahay, I'm sure mabibigyan na ng pang-rehabilitation, ibig sabihin, magawa ulit yung bahay. But let's say, 100 bahay o 100 pamilyang tinamaan, napakahirap pa rin hanapin. Saan mo kukunin ang pondo? Sa DSWD ba? Sa DOLE, sa NHA, di ba? So yung rehabilitation natin, napakahina. Yun ang kailangan ng Pinoy.
I think there's more than 30,000 Filipino families ang nasusunugan every year. Hindi ba pag nasunugan ka at completely limas, dapat automatically member ka na ng 4Ps? Kaya mo binibigay yung 4Ps para makapag-aral yung anak di ba? Ang kapalit, mag-aral sila at check up. Yung naubos yung buong bahay mo at lahat ng gamit mo at wala ka namang kamag-anak na OFW o na may kaya na tutulungan ka makabangon, parang sinabi ng gobyerno, oy, nasunugan ka, nakikiramay, eto pera. But the next day, ang sinasabi, bahala ka na sa buhay mo. Di ba? So, yun ang pinupunto namin na mahina pa tayo sa rehab. I'm sure no one means it that way. No congressman, no mayor, no president will tell a Filipino, bahala ka na sa buhay mo. But action speaks louder than words, di ba? So, we have to have programs na nakatutok. And a good example is not only Yolanda, na kung saan parating pinapakita, yung linog or yung earthquake sa Bohol. Remember a few weeks bago Yolanda, nagkaroon ng napakalaking earthquake sa Bohol. Speaker. Ngayon lang, napakabait ng mga Boholano. Speaker, noong 1990, nagkaroon ng earthquake din Yes. dito. Yeah. Malaki na yung itinama dito sa kanila. And although may natulong ang national government, it's basically sariling sikap ninyo na itayo nyo ulit yung Baguio. Pero yung sabihin mong may 10-year development plan, of course, may mga kaling inayos ang gobyerno, di ba? May mga safety engineers na pinadala. Pero walang parang 10-year plan na binigay sa inyo from 1990 to 2000 na sa Pampanga, dun sa Lahar, di ba? So, going back to Bohol, sabi lang kasi ng mga Boholano, dahil mababait, wala naman namatay sa amin nagibalang mga bahay. So, sige, dun muna kayo sa Yolanda tumulong. Pero marami sa nawalan ng bahay dun sa Bohol, sariling sikap kung paano na itayo kagad. And remember, kami ni Rani, nagsimula kami sa gobyerno, 100 milyon lang ang budget ng gobyerno. Ngayon, almost 5 trillion na. Next year, baka umabot na tayo ng 5 trillion. Can you imagine if the government this year says, we will impose a mandatory savings of 4% of all government agencies. May magugutom ba na siya kung 4% hindi i-release? Yung 4% na yon, kasya na yung 10,000 sa bawat pamilyang Pilipino. That's why nga we continue to give them ideas. No? But continue din kami ng liligaw. Kung walang COVID, pwede kami magbangayan. Pwede kaming magtirahan. Pero yung may COVID, pag nagbangayan kayo na-entertain ang tao, pero wala silang nakukuha Kasi walang solusyon na napupunta doon. So we're hoping, para na kaming sirang plaka, 10,000, 10,000, 10,000, 5-year plan, 5-year plan, 5-year plan, rehabilitation. But we're hoping more and more people are starting to listen, and hopefully something will be done about it. But sa local level po, grabe po ang response. Nagugulat ako minsan dahil minsan hindi ko ka-close yung mayor or barangay captain or congressman doon. Pero pag nakita niyang tulong sa tao, pa-participate sila. Minsan binubulungan ko pa na off the camera na lang kayo dahil baka madamay kayo sa akin dahil may mga, di ba, sabi ko nga, may crab mentality, may mga naano sa akin. Pero yung iba hindi, basta tulong, on-cam kami. So, makikita mo ang Pilipino talagang medyo nasa point na yung desperation na matapos tong COVID nandun na talaga. Thank you so much. Maraming salamat po, Mr. Speaker and Congressman Abu. And of course, sa ating mga kapatid sa pamamahayag. Ophel, bago kami Yes. umalis, kami naman ang one question sa inyo. If there's one or two things that the national government can do for Baguio, what is it? Para may maibaon din kami pa uwi. I mean, I know, I've known Mark Go since the 80s because nung EPSA administrator ang dad ko dito, magkakilala na sila ni Mark. Before Mark became congressman, yung tatay-tatayan ko sa Taguig, isang close friend niya. And I know he represents you very, very well. But remember, ilan cities and municipalities, provinces ang nag-aagawan sa atensyon. Two weeks ago, di ba, yung alboruto ng ibang taga Mindanao na walang bakuna doon. And then Iloilo. So may I ask naman, from, not as members of the media, but as citizens of or residents of Baguio, anong 1, 2, or 3 things na pinaka-urgent for Baguio at this time?
Ako na magsasabi, yung una daw, nauubusan daw ng bakuna. Okay. Mr. Speaker, bukod sa vaccine, kasi naubusan na talaga yung Baguio, yun nga, yung sinusulong ni Congressman na yung charter change ng Baguio. Tapos yung autonomy ng para maging Cordillera, mas hindi lang competitive Baguio. din ang Baguio, no? Charter change meaning your city charter. Oo. Apa. Para maging mas competitive as a tourism and mas Apa. maging sustainable yung development, right? Tapos, Speaker, dahil Cordillera Month ngayong July na to, yun nga kung ano ang magiging tulong ng national government sa autonomy ng Cordillera, yung autonomy quest ng region. Napansin ko ngayon, no, nasa Constitution, dalawa lang ang autonomous region, Cordillera at saka Muslim Mindanao. But parang over the last 15 years, halos 90% ng attention napunta sa Muslim Mindanao. Nakalimutan yung autonomous region ng Cordillera. Hindi sa walang project, hindi sa walang development, pero yung sa part ng pagtulong bilang autonomous region, medyo nawala yun. No? Kong Mark, please give the closing remarks dahil ikaw naman ang pinakamalakas na boses ng Baguio City. Well, gusto ko sagutin tungkol sa Cordillera Autonomous Region. Actually, Admin Speaker, yung dalawang batas na naipasa tungkol sa Cordillera Autonomy ay hindi na-approve ng Cordillera nung nagkaroon ng plebisito. That's why we took the effort to file another bill. This will be the third time, and we would like to be sure that this will be approved in the House. Actually, it's now in the Committee on Local Government. We just completed yung technical working group meeting. And when we come back sa July 26, the committee will finally deliberate on the substitute bill as proposed by the technical working group. So we hope that we will get the support of the members of Congress and also in the Senate. In the Senate, there is a corresponding bill filed by Senator Mig Subiri, which is basically the same bill that we have filed in the House. So once this is approved in the House, I am pretty sure that the same bill will be approved in the Senate. So by that time, we will be able to have the autonomy already in the region. And kung hindi ako nagkakamali, Kuya, that's why a lot of people support federalism din, di ba? Dahil talagang pag binigyan mo ng chance yung local to plan your own destiny, kasi ang national government hanggang ngayon, one size fits all talaga. Kung ano solusyon sa Ilocos, sa Norte, yun ang solusyon sa Bicol, yun ang solusyon sa Cebu. That's why autonomy, except that sa present constitution, dalawa lang ang meron pong puwang. But it has to pass the plebiscite. No? But let me assure you then, no, I would like to thank Kong Mark, kasi marami po sa nagiging chairman, at least sa House, nung higher ed, talagang inaalagaan lang yung university sa lugar nila. But I guess because he dealt with employees and employment his whole life, and because ang Baguio ay melting pot ng maraming estudyante from all over go to Baguio to study here, he's done really a very good job in leading yung ating state universities. No? Ang aking Kuya Mark, in public lang, may hihingin din ako na isa lang, dalawang senador lang ang umangal sa K-12 at humaharang noon nung umpisa. Ako at saka si Senator Trillanes. But ang pangako sa amin, kung dadagdagan nga ng 2 years or senior high school, babawasan ng 1 year ang college para naman yung gastos ng bata. So yung dating 5-year course, magiging 4-year course. Yung dating 4-year course, magiging 3-year course. Kadibati ko ang CHED Secretary, Popoy de Vera, na kaibigan din natin sa cabinet, kasi sabi niya, natanggal na yung 1 SEM. Eh sabi ko, with all due respect, sir, alam ko hindi ko linya yan dahil DFA na ako noon. But sabi ko sa kanya, sir, hindi yan ang pangako sa amin nung pinasa yung K-12. Ang sabi nyo, lahat ng general education subjects, history, Philippine government, etc., ililipat na sa senior high school. So at least yung mga magulang makakatipid ng 1 year at yung bata hindi masyadong late sa age na makatapos. Kasi sabi ko sa kanya, yung 6 months, yung 1 SEM, malaki pa rin gastos yon because there's another year, especially kung may board exam. So may alam kong nabulong ko na to some members of the House, but maybe because of COVID,
di ba, makonsider ulit to ng CHED. Malaking tulong sa mga magulang na mas maagang graduate at less ang babayaran yearly sa college, Kong Mark. I know you've done your best. It's CHED that's been a little bit slow to that, no? But I think that's something we can work on talaga. Yeah, I think that's a good suggestion, Speaker, and I will look into this very seriously, and I will take the effort of working with CHED to ensure that we will highly consider your proposal. You are right. In the general education courses offered in the first 2 years of itong mga state universities and colleges and other private universities, therefore, these can be taught in the grade 12 of the K-12 program. So I think that's one thing that we have to consider when we go back this coming July. So thank you. Thank you, everyone. It's good to see you. A little bit more than a year, but I hope to see you in the next few days then and consult ko ano pang may tutulong namin. God bless you. Thank you so much. Keep safe, everyone. Magandang hapon po.